Ngayon guys, set up kay IGC Audio Mobile. Set up ako ngayon guys. Guys, ito ngayon. Ano ito dito sa bayad guys, pag may glass guys, yun yung pula, pag ang pula nakatali siya guys, ito yung pa-base natin, itong dalawa na ito guys, itong dalawa pa-base natin ito. Guys, yung pang-mid niya. Yan guys, tapos natin itong dalawa ko guys na subscope. Yun naman tatak guys, IGC. Kita ba yung audio mobile, yung dalawa na yun guys. Yung pang base ko, ito pang mid ko. Ayan guys, masisitok na tayo. Ito yung ito yung guys, yung micro wire guys. Isasak natin niya dito guys, output at input. Ayan guys, ngayon guys, napapansin nyo, tapos na set, isasak ng micro wire at isasak na siya sa sasaksakan. Ito naman po yung malaki namin guys, hindi pa namin na sound check. Sasak natin itong guys, speaker guys, itong amplifier natin. Itong gagamitin sa Christmas party guys. Ito guys, saksakan natin itong wire dito guys, extension. Saksak natin. Guys, nakasaksak na siya guys. Buhayin natin siya. Guys, bluetooth sa atin guys. Ayan guys, ayan guys, namilaw na siya guys. Sasana natin siya guys. IGC Audio Mobile of C.D.M Manggahan Barangay Pagsangahan San Francisco, Quezon. IGC Audio. You are listening to the beat of C.D.M. Ayan guys, bukan ikan ya bro. IGC Audio Mobile of C.D.M Manggahan Barangay Pagsangahan San Francisco, Quezon. IGC. Ayan guys, nailas natin kabina guys. Under my speaker guys. Doon natin guys, sounds. Ito guys. Kita
natin guys. Ayan guys, namatay yung tugtog. Wowie Remix. So yung amplifier natin guys, wala na. Sabi na siya guys. Yung guys, may ilaw na dito. Wowie Remix. Guys, guys, ayos na yung pag-setup natin guys. Ayos na yung pag-setup natin. Ayan. Signal siya guys. Salamat sa panonood nyo. Huwag kalimutan na mag-like, subscribe.